everyone! Welcome to my channel. It's me, Roxanne Arciaga, and for today's video, we're gonna bake some cookies! So, for the ingredients, we need flour, Nutella, baking soda, butter, sugar, cornstarch, eggs, M&M, and some chocolate. After natin gawin yung Nutella, i-freeze mo natin siya for 1 hour. Kunin natin yung butter. So sabi, mas better na yung butter ay hindi siya melted. Dapat nasa room temperature lang siya. Diba? Ayan. 200 grams of butter. Tapos, lalagay na natin ang ating 1 cup of sugar. Kapag yaman na yung langgam mo. So, lalagay ko na. So, lalagay ko na lang sa description down below ang ating ingredients. Super excited na ako. Tagal ko na kusong gawin itong cookies. Pero naisipan ko na lang na gawin itong cookies today kasi birthday ng kapatid ko. Ang laki ng spatula ko na. So, ang hirap niya pala i-haluin. Kasi ang laki ng spatula ko. Super. Parang gumagawa ng pancake. So, sabi, brown sugar daw kasi mas tastier and mas parang nagiging chewy yung cookies. So, ang goal natin is medyo crunchy sa labas at sa loob chewy. Ayan. Halo natin ang buti. Lalagay na natin yung egg. So, 1 egg at a time lang. So, gamitin natin yung whisk. Kasi madali siyang gawin. So, after natin i-mix itong mga ingredients ito, ilalagay na natin yung ating mga dry ingredients. Pero itong flour, paunti-unti lang muna natin ilalagay lang. And then, mix. Pero syempre kailangan natin ng patience. Patience is a virtue. Yan. Tapos, kung medyo nahalo na, lalagay natin halibang. So, dahil parami siya ng parami, pabigat na pabigat itong ating mga ingredients. In fairness, masakit siya sa brown. Para ka nag-unwork. Sorry. Pinapaluin. Parang meron ako nun. So, mas mabilis itong magagawa kung meron kayong electric beater. Ang bilis pala. Bilis pala. Electric mixer pala. Mabilis. So, after maging ganito na yung galo. Mukhang peanut butter. Lalagyan natin yung 1 teaspoon of ating baking soda. And then, mix. Tapos, after nito, 1 tablespoon of cornstarch. May M&M.
gagawin, lalagyan na natin to dito. Separate bowl. Natin gagawin yung, eto muna pala. M&M. Lalagay natin dito. Make sure na bawat part na lalagyan na. Ikaw muna. M&M. Ingay mo. Next, ilalagay naman natin yung ating chocolate. Tigas ah. Tigas. Actually, this is a homemade chocolate. Gumawa nito. Pag sinipag ako, gagawin ko dito ng vlog. Super easy. And super cheap. Para siya naging dark chocolate. Tatikman ko na. Galing! Tumalasik doon. Hala! Iniwa ko na to kanina eh. Para ilalagay na lang. Tumigas naman. Pero mabilis nga lang siyang matunaw. Ang bilis matunaw. Nagiging chocolate na yung ating dough. Parang naging yan na siya. Matunaw yung chocolate. Oh, may mag-fail na naman to ah. Lalo na tayong sheet. Baking sheet. Lagyan ko lang na ng butter. Ayan. Okay. Lalagyan natin siya sa oven. Gagantayin muna natin siya for 30 minutes. Ayan, pero sana mas maganda na bumili na lang pala kayo ng chocolate nyo mismo. Then, next natin nilalagay, may M&M. Mas maganda kung gagamitin yung pang-scoop, yung pang-iwi. Nilagay yung mantika. So, dinagay na. Kaya nilagay na. Ayan. Batch. Ito na ang second batch. Ganda ng cookie. Palutin natin siya. Balutin natin yung Nutella na pinatigas natin kanina. For 1 hour dapat para matigas na. Tapos, kabalo natin. Lagyan natin siya dito. Mukhang malaki siya. So, gawin natin malayo sila sa isa't isa. Gawin natin yan sa lahat. Okay? Sarap! Okay. Guys, ito naman yung kinalabasan ng may Nutella. Try natin. Oh my gosh. Yummy! Perfect! Oh, medyo basa siya sa loob. Oh my gosh. Achieve! Give me. It's delicious. Sarap! Kaya hindi mo inubos yung ano mo, paano makakain ka dyan eh. Daya mo. Well, gusto ko Ano yung kinakain? Parang kanin? Oo. Kasado, sarap. Lasang-lasang M&M. Kalay ko. Gusto ko to. Gusto mo yan? Mas crunchy. Okay, siguro mga 15 minutes. Maganda. Sarap at ma'am. Guys, this is the finished product. Super sarap na achieve natin. So yun, sana magawa nyo. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye-bye! Me too!
niya. Bye-bye!